good afternoon. Welcome to my vlog. Ayan, pauwi na kami guys. Ayan po guys, nakita nyo po yung nasa taas na dalawang Yan po yung bagong ginawang Skyway. Yung sa kabila po is Skyway po yan siya guys. Yung bago lang nag-open last, I think 3 months na ngayon. Ayan po yung from Balintawak to Alabang. Ayan po yan siya guys. Yung nasa taas, yung sa kabilang side. Yung sa kabila naman po, hindi pa po yan nag-open. Pero patapos na rin po siguro, hindi ko lang alam, baka next year o mag-open na din yan. Ayan po yung ginawa din pong LRT. Ayan po siya guys, napakaganda mas mapabilis na po talaga yung wala pong traffic lalo na po pag tumaan po kayo ng Skyway kasi from Bulacan po kami, ipauwi po kami ng Alabang. So dyan po dumadaan. Ngayon po hindi po kami dumaan dyan ngayon kasi mahal ang bayad. Oo nga, para 350 po kasi ang bayad dyan. Medyo mataas, may bayad talaga, mas mataas. Pag lang naman, mababa lang binabayaran namin sa tollgate Kaya sa mga may kaya, ayan, pwede dumaan dyan. At yung gustong magmamadali, ayan, dumadaan sila dyan. Pero kami naman is okay lang kahit matraffic kasi hindi naman kami nagmamadali. Kaya dito lang kami nagtiis-tiis sa baba. Kaya tingnan nyo ang bilis, maganda talaga dyan pag dumaan. Nakadaan na kami dyan one time, pero matagal-tagal na rin. Dito lang kami lagi sa baba kasi mahal yung tollgate nila. Kaya sayang din yun, panggasolina na namin yun. Kahit hindi naman maaksaya sa gasolina yung sasakyan namin, kailangan din namin magtitipid. Siyempre, kasi yung balikan kasi namin from Bulacan to uwi kami doon sa amin. Minsan 500 lang. Kaya hindi kasi maaksaya ng gasolina yung sasakyan ko. Kaya yan guys. Yung sa mga nagmamadali, ayan, pwede kayong dumaan dyan. Yung mas maganda po kasi pag maybe next year talaga mag-open na yun kasi patapos na maganda yan sa mga nagko-commute din, magaganda kasi na kayo, mapabilis na yung from Balintawak or kahit saan man ang galing kasi maraming connected yan kaya mas maganda talaga. Ang galing ng ating President Duterte, kaya lang sayang patapos na siya. Pero ang dami niya mga magagandang ginagawa. Ayan, sana lang sa mga next na mga tuloy-tuloy pa rin. Kasi marami pa yung mga project, lalo na po yung from Malolos to Manila. Na rin, may ginagawa na rin siyang LRT na din. Pero hindi pa matagal-tagal pa yun matapos kasi parang hindi pa siya gawa talaga, putol-putol na. Pero yung sa part ng Marilao, saka meron din sa part ng Malolos, medyo na rin, medyo nabuo na, pero yung ibang part hindi pa. Kaya sana talaga mapapatuloy pa yun pagpagawa. Kaya go ko sa mga, kung good luck sa mga susunod na maging presidente ng Pilipinas. Ayan, samahan nyo kami guys. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Bye.